ba sinabi ko ayusin mo? Oh, inayos ko naman. Anong nangyari dito? Inayos ko naman yung pagsira. Tawa kayo? Parang... Talagang pinasadya ko yan. Pinagawa ni Titihin Mama. ng ate mo para makalis ka na dito. Tanga. We're back again, guys. Hold up. Hold up. Tawag dito. Pero papansin niyo yung buhok ko. Ayan. Ayan, tumatawa yung ano ko. Tumatawa yung cameraman ko. Tingnan niyo kasi. Nangyari sa buhok ko. Ayan. So yung kakauwi ko lang galing birthday. Okay, birthday. Tapos nangyari si ate may nagpunta ng may sinervice. Tapos ayan, tingnan yung nangyari sa buko. Oh no. Nasira. Kumbaga nasira, naging kinky. Kung alam niyo yung naging kinky. Kasi yung mga, ewan ko anong tawag doon. Then si ate, then yun, may nag-ano doon, may nag-home service na nagpapagupit. So ayun, di ko alam kung anong ginawa ni mama at ate sa buhok ko. So si ate, kakausapin ko siya. Tapos si mama kakausapin ko rin. Naliligo pa kasi si ate. Mamaya, kausapin ko siya. Tropa, anong gupit yan, tropa? Gusto ko yung cut. Stakli. Ba? Ako rin papagupit rin ako yung pang-iskas-stakli ah. Kaya ba na itong buko? Kaya? Kaya ba to? Ang pangalan ng gupit niyan, gusto ko yun. Sige. Saktong-sakto merong nagpapaano eh. Papagupit na rin natin to. Bababay na ako dito sa buko. Bababay na ako dito. Wala, GG eh. GG eh. Pinagplanuhan ng dalawang mag-ina eh. Oy ate, tapos ka Ate! Tapos ka ng ano? Maligo! Tapos ka ng maligo! Mamaya, usap tayo. Ang angas mo ah. Tara, kausapin na natin si yung dalawang mag-ina. Habang hindi pa tayo nakakabawi ng ilang pa sa pandemya, Tara, mag-usap-usap tayo. Hindi totoo yan. Mag-usap-usap tayo. sa tamang halaga, Hoy, bawas na buwis sa krudo at kuryente, patay mo muna yan. sa bawat Kamaingay. ng isang bill, itutuloy natin. Ano? Ayun naman, Anong problema mo? build more hospitals, Patay mo natin TV. better schools, Patay natin TV. TV. Nunod yan, huwag mong patayin. Copyright. bansa. Bakit? Anong problema mo? Sa makikitungo sa Ayan, tignan nyo. Tignan nyo itong ginawa. Tignan nyo itong ginawa nyo sa buko. Anong tinatawanan nyo? Tignan nyo to, tignan nyo to. Tignan nyo yung ginawa nyo sa buko. Anong nangyari dito sa buko? Ganda kaya, oh. Sponge sa Lunes, Martes, Miyerkules. Di ba sinabi ko ayusin mo? Oh, inayos ko naman. Anong nangyari dito? Inayos ko naman yung pagsira. Tawa kayo? Parang... Talagang pinasadya ko yan. Pinagawa ni Titihin Mama. ng ate mo para makalis ka na dito. Tanga. Tignan nyo nangyari oh. Di paano yan? Kaya nga, gugupitan. Di ba gusto ni Mama na gugupitan ka na? Ang pangit ng ginawa. Pangit ng ano nyo. Trick niya ni ma'am. Para umalis ka na dito. Oh. Anong gagawin nyo dito? Matapis ka nga eh. Ay ayaw mo Gupitan. nagpapalunghir ka lagi. Yung parang kala Hindi dapat sinabi nyo. Hindi na yung ginagin to. Hindi sa ganon. Lagi namin sasabi, magpagupit ka, ayaw mo. Oh, di yan ang at least may rason na. Pacifical muna lang. Oo, magugupitan naman yun oh. Bahala kayo dyan. Stakli ano yan? Pagupitan lang ako. Yan, gupitan mo ako yung gwapong buhok. Yung gwapong gupit. Pulboy. Yung may dadala ko sa Japan. Yan, papagupit na ako guys. Last year pa ako nagpagupit eh. Hindi ako nagkakamali ano. Bao!
Kaya ate mo yan, tanga. Amoy mod. Amoy mod ta. Amoy mod ta oh. Nag-fish nga lang ako yun sa Putang bao. Lumunggan ko. Yan, papaalam mo na aros dito sa buko na sinira nyo. Yan. Kuha ka dapat na ano? Kuha ka ng papito. Yan. Gagong baho. Hindi ka na kukuha ng ano? Ah, tanggalin mo tong ano? Tanggalin mo tong sombrero ko. Ano tanggal yung rabo ba? Pinama ko yung ganun kay Skasta shit. Skasta clown. Alam mo, yung gwapo ha, yung gwapo. Buto tayo, digit tayo. Huwag mo akong pag ako nag-transform, masakit. Yung kaya na ikaw mo gupit, ari nga. Huwitan mo yung razor dun sa gilid. Pabawasan mo nga, tanga. Pare, razor na agad. Hindi ah. Bakit eh? Oy, baka maano mo yung makakuha mo yung mahaba ko ha. Siyempre, alam natin. Siyempre natin. Baka sumubra, ganyan nagupit kay Zero, ganyan kahaba. Patingin nga. Patingin nga. Napapakita natin. Ang Oh, yan, daming oh. ano yan ha? Ang Tingnan mo daming, nangyari. ang daming, See? Oh, yan. Tingnan mo yung nangyari. Pwede panlinis sa motor. Panlinis sa motor yung buko eh. Oh. Road lang. Ipunin mo. Wait lang, ipunin natin. Lagyan natin dito. lapit mo doon. Shit! Na malupet. Yung taon nila yung ganyan. Hindi. Basta siguro mga ilang months Siguro din. iba yung nagugupit, tatawanan to no. Kaya nga ayaw kong magpagupit sa labas. Alam kong tatawanan. Naisip ko na yung kanina. Iba na sa labas. Hindi, sa ano. Kasi ng buko ni mo. Uy, gagi. Ano mo masakit sa ano? Yan yung ano, gupit resta namin. Guys, sa mga hindi, ay sa mga gusto magpagupit, Call. pang home Gago! Gagi! Oh no! Ouch, masakit Arman. Guys, sa mga gusto magpagupit na home service, chat nyo lang tong ano pangalan? Ouch. Ano pangalan ng ano Arman? Arman Acosta, nag-home service siya. Sa mga ayaw lumabas, gusto na sa bahay, message nyo lang siya. Ito lalabas ko, ito, yung pangalan niya, andyan na rin sa ano. Nasa description na rin. Yan, ipunin natin itong buko. Grabe yun. Guys. Buti nga hindi lahat eh. Woo! For the views! Very nice. Tagal mo rin bago hintay yan ah. Tagal mo rin inantay yan. Tagal ko rin ito inantay pero hindi sa ganitong pagkakataon, hindi sa dugyot na pagkakataon. So ayan guys, tawag dito. Pasensya na kung hindi ako masyadong nakakapag-vlog kasi nahatik ako sa K-drama. Yung mga pinapanood ko kasi, nakailang movies na ba ako? Siguro nakalimang movies na ako na tig si 16 episodes na puro K-drama. So yan, sorry. Sinasabi ko naman yun sa mga live ko sa ano eh, na hindi ako nakakapag-vlog gawa nang nanonood ako ng mga movie. Tapos, ayan. Papatayin ko muna, ipakita mo muna itong mga buko na tanggal sir. Grabe no? Grabing nangyari sa buko, parang ano? Parang brush ng ano? Pintura. Then ayun guys, tawag dito. Paano ko muna mamaya tignan niyo na kung anong result nitong ano ko, buko. Kalbuluti. So yun guys, ano lang nga pala, bali ang mga pinapanood ko, ako na. Bali ang mga pinapanood kong K-dramas, baka gusto nyo rin. Una, Encounter. K-dramas yun yung kay Song Hye Kyo. Pangalawa, Full House. Pangatlo, ano pa ba? Crash Landing. Winter. Tapos yun pa, meron pa yung Winter that Wind Blows. Yan, puro Song Hye Kyo yun. Crush ko kasi si Song Hye Kyo eh. Tapos ngayon yung pinapanood ko is ano nga ba yun? Ano yung pinapanood? Descendant of the Sun. Yan, puro K-dramas. Tapos habang pinapanood ko yung Descendant, sinabayan ko na rin ng ano, yung trending ngayon. Pangalan? All of them is dead. Yung All of Us Are Dead. Yun yung mga pinapanood ko. Kaya baka sakaling kasabayan ko kayo nanonood ngayon. Date pala ngayon is February 1. February 1. Sana all may makaka-date na. Nakapagpabook na ba kayo ng mga ano? Ng mga
in nyo, ng mga hotel nyo. Sana all nakapagpabook na, no? Baka feeling ko fully book na ngayon sa February 14 lahat ng hotel, ng mga in. Arman, nakapagpabook ka na ba? Nope. Nope. Ulul. Huwag ako. So ayan guys. Final. Okay na to. Goods na. Sa mga subscribers ko, sa mga viewers ko na gustong akong makita. Kasi nag-start yata ako nag-vlog, medyo mahaba na yung buhok ko. So ayan, this is it. Pansit! Ayun. May kita nyo na yung maikli kong buhok. Yan yun. Siguro sana matutuwa na tong mama ko eh. Tapos itong ate ko, sana makita nila itong style ng buhok ko. Yan. Ready na kayo? Ma, ready ka na? Ready ka na makita itong buhok ko? Oh. This is it. Pansit, sabihin mo nga. Sige na. This is it. Pansit, sabihin mo. This is it. Pansit. Ayan guys. Tara, lapit ka dito konti. 1, 2, excited ka na? Ay, dalihan mo na! Charan! Oh! Di mas maganda yan, bagay pa sa'yo. Kaso hindi ko na naipitan, hindi ko na nagaganon-ganon. Yan. Bagay ko ba? Bumalik na yung dating. Tao ka na, totoo. Ito yung dating, ito yung Pakboy na Rui. Yan. Pakboy. Mahaba. Hindi ko na nakikita, mahaba pa. Kaya guys, angas ba? Guwapo? Maangas ba, guwapo? Oo. Sino mas gwapo? Si Kuya Cero, si Laloy. Mas gwapo pa rin ako. So anong magagawa? So ayan, nakapagpagupit na ako, may kinimbo ko. So anong ganap ko? Ano? O di pwede ka ng pero yung kulay paano yan eh. Madali na lang tong kulay. Yan, di ba magpa-passport na ako, aalis na ako. Saan nyo gusto? Japan o Taiwan? Ay, kahit sa? Kahit saan. So ayun guys, tawag dito, mag-ano kasi ako mag-ibang bansa ako. Ito yung inaantay ko eh. Ito na yung inaantay ko. Kaya kailangan kong maikli ang buhok. Yan talaga. So ayun guys, imumontage muna natin tong buhok ko. Meron naman na akong before and after, di ba? Yan, nasa thumbnail ko naman. So ayan, imumontage ko muna tong buhok ko. So ayun guys, ipapakita ko sa inyo yung buhok ko. Yan, ginawa ko siyang bilog eh. Ito yung nangyari sa buhok ko. Ipakita mo, Miss Cameraman. Grabe no? Parang tangal nito? Grabe. Parang si Bella. Yan guys, tawag dito. Marami tayong, ito papaalam ako dito sa buhok ko. Marami tayong ditong memories eh. Yung mga vlogs ko. Basta solid to. Marami ako napasayang tao dyan. Ayun guys, bagay ko bang sombrero? Bagay ko pa rin ba? Oo, hindi. Ba't yung camera ang nagsasalita? Oo, hindi. Oo, yan, bagay ko. Yan, bagay pa rin. So, yan, guys. Tawag doon, dito ko natatapos yung vlog. Sana nagustuhan nyo. Tuloy-tuloy pa rin to, pasensya na. Tapusin ko na lang, promise. Tapusin ko lang yung isang episode. Ay, yung isang movie. Then, diretso ulit tayo na vlog. Soon up. Peace out. Peace!